Ang video na ito ay full guide sa paggawa ng basahan. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng hulmahan o doormat frame, retaso o t-shirt yarn, basahan o yung string doormat. Tara, umpisahan na natin. Ang mga kailangang materials ay 1x2 na kahoy at 1.5 inches na common nails. Kailangan ng 2 piraso ng 1x2 na may habang 16 inches. 2 piraso rin ng 1x2 na may habang 24 inches. First step, i-layout muna ang 4 na kahoy para mabuo ang rectangle. Tiyaking pantay ang mga dulo bago ipako ang bawat corner. Ipako na natin ang mga corners ng ating frame, so magiging ganito na siya. So next step natin, maglalagay tayo ng mga markings sa gilid para malaman natin ang gaps ng mga pako. Mas mainam kung magsisimula ang pagmamarka mula sa gitna ng frame. Mula roon, sukatin ang ½ inch na agwat sa magkabilang direksyon. Guhitan ang lahat ng gilid ng frame gamit ang parehong sukat. Natapos na natin ang gap marking sa bawat gilid ng ating frame. So dito sa long side, dapat may 43 ka na marking. Shorter side naman is dapat 31 marking. Important reminder lang, add number dapat ang bilang ng mga pako. So sana tayo sa last step, lalagay na tayo ng pako sa mga marking. Sundin ang mga ginawang markings sa paglalagay ng mga pako. At dapat nakausli ang kalahating bahagi. I-adjust ang alignment at taas ng mga pako upang maging pantay-pantay ang pagkakaayos. Finally, natapos na natin ang ating doormat frame. Kung meron kayong katanungan o clarifications, just comment down below. Ngayon naman, gagawa tayo ng mga retaso para sa ating doormat. Pagkatapos gawin ang mga kailangang materials, maaari na tayong gumawa ng basahan. Start by creating a tiny hole at the end of the string. And then place the string over the first nail. Next, loop the string over the second nail on the opposite side. Continue looping the string alternately over the nails until you reach the last one.
When you reach the corner, tie a different colored string for the design. Repeat the process by looping the string alternately. If you run out of string, tie another piece and continue looping. At the next corner, tie another colored string and continue the looping process. For the final corner, tie another colored string and continue looping. When you reach the last nail, make a hole in the string and put it on the nail. Turn the frame so the end strings are at the bottom right corner. Now, it's time to weave the strings. Clip the first and second nails to keep the strings in place. Next, slide 2 strings upward from underneath and begin weaving the topmost layer by going over and under. Repeat the process until all strings are woven. Adjust the spacing of the strings by pushing them upward with a crochet hook. Once all strings are woven, it's time to crochet the edges. Start by interlocking the end strings. Once secured, continue crocheting the sides. Make sure to interlock the corners twice. Continue crocheting until all edges are completed. Lastly, to secure the woven strings, tie the ends to prevent unraveling.
here's the finished string doormat ready for use. That's it for this episode. If you enjoyed it, hit like and subscribe. And don't forget to comment down below. See you in the next one.